Wala, grabe ka humok din. Oh, grabe sir. Grabe siya kahumok. 8 Wow. hours nga pulled pork. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, pupuntahan natin ang unique na food cart dito sa Dumaguete po na nag-serve ng mga smoked burger. Tara na, let's go! Wala, grabe ka humok din. Oh, grabe sir. Humok kayo. Grabe siya kahumok. 8 Wow. hours nga pulled pork. This is beef, sir. Pork. Pork niya siya. Oo. Dami beef pero every Sunday may nagapagawas. Usually delivery sa mong beef. Grabe na gila siya kahumok, no? Kayo. Samot atong beef kay 12 hours na mo ginasmoke. Kinadlawunay lagi. Grabe ka humok siya dyan. Oo. No?
burgers. Ayan mga studio, na-ready na po yung mga burgers natin. We have classic beef burger. Mayroon ding pulled pork sandwich. So ito naman, JD Burger. Dito pa tayo kakain mga studio sa Smokes Mobile Food Cart. Ayan, ang ganda ng design nila mo. Tara, dito tayo magsimula mang sa classic beef. Yan, classic beef burger. Sarap tingnan mang. Ang ganda ng ban, no? Mm. May sesame seeds. Thank you Lord for this food. Amen. Kain po tayo. Sarap, kakaibang burger ito na. Ako talaga, mahilig ko sa burger mga studio. Yung patin naman malambot. Beef yung ginamit na patty, no? Malaki na yung pati man. Ang kagat mo, miti ba yung burger? Wow. Pakita mo daw dito pa. Lagyan natin ng barbecue sauce mga studio yan, no? Wow. Panalo, ang sarap ng burger na. Yung timpla nila ba, tamang-tama lang ba? Parang nasa mid-level ba? Dito tayo mang. Dito mo daw yung laman. Hmm? Ito yung hinila kanina na sobrang lambot. Hmm. Sarap din tong sandwich na to mo. Nag-asa mo sir? Kasi sobrang lambot, no? Yung kanina na kuan Tsaka ba? pork Yung din. Mas gusto ko kasi yung pork bago para dun sa beef, di ba? Mahilig tayo sa baboy, kaya parang baboy na ito. Joke lang mo. Ang sarap, bawat kagat man. Meron silang hot sauce dito. Yung level na hot sauce na to parang samyang times 2 daw. Grabe, sobrang anghang niya. Sabi ng mga yan, mag-ingat to dito eh. Tikman natin yung talagang maanghang mga studio. Hintihan na natin, maka hindi natin makain to. Mas lalong sumarap. Kung totoo nga, maanghang. Ah, Yung sauce nila mang sarap yung kuhan ba, combination ba, parang mayonnaise bitaw.
Dito tayo sa last mga studio, ito yung JD. Lagyan natin ng hot sauce. Totoo talaga mga studio, no? Times up yung times 3 to. Sobrang anghang. Masarap siya pero yun nga. Tulo yung kuhan mo dito, pawis. Nag-enjoy ako sa mga burger na. Kita nyo naman at naubos ko na yung dalawa. Ang hibi nga yan ito, no? Oo. Isang ganito, busog ka na nga talaga. Meron kasi siyang cheese din, no? Yan o, nagtulo-tulo. Gusto ko nang tumira dito sa Dumaguete, mo. Char. Sa sarap ng burger dito. Ganun kasi siyang smoky flavor ba? Kasi dinaan pa sa smoky ba? Oo. May kagat talaga ng anghang man. Halatang hindi mahilig sa burger man, tatlong burger. Grabe. Panalo dito sa smokes. Maganda din yung idea niya ba, no? Oo. Tapos nakikita mo yung pagluluto ba? Madali lang makita pa no kasi nasa daan lang talaga sila ba. Ito located po dito sa may Scanio Beach, no? Sa baba ng Hayahay Resto Bar. So ayan mga studio, grabe po, ang sarap ng burger dito sa Smokes. Kita-kita po tayo sa more kainan po at more food tour dito sa Dumaguete. Bye bye! Bye!